Welcome to this channel, mga kaibigan. Ito po yung gamit ng A&E sound system. Yung Behringer na mixer. Medyo may kalumaan na. Mayroon tayong power distribute. Saka mayroon tayong equalizer. 31 band A&B until na brand X crossover 234XS na model, class A lang ito. So, mayroon tayong Sakura na 735 LX20 na power amplifier. Tsaka mayroon tayong DIY dito na amplifier. Yung Sakura natin na 735 amplifier natin na DIY, pareho lang yung kanyang power rating. Mas halos mas kasing quality, mas kasing lakas lang to sa Sakura. Tayong ABR. Tara, mag-set up tayo sa tingnan natin sa list. Ang ating setup ngayon is mula dito sa Behringer Eurorack UB2222FX Pro. Connection natin is dito. Ito yung right. Lagay natin sa right ng equalizer. Right input ng equalizer. Dito yan sa B. Yung right niyan. Yung left nito, black, is nasa channel A ng equalizer. Mula out nito ng output 1 papunta sa left channel ng crossover natin. Focus mo dyan, input crossover, ayan, input output to right channel, nasa right input din. Ayan natin. Ngayon papunta na tayo sa ang settings kasi nito, guys, nilagay ko lang dito yan sa stereo two-way. Yan yung settings ng stereo two-way. Nilagyan ko lang low sum para yung signal na dito na input nito sa out pupunta isa lang. Dito tayo sa low, papuntang low din ng Ace LX20 natin. Dito tayo sa Ace LX20, yung pang low natin. Saka yung settings pala ng Ace LX20 natin is mono, kaya input A lang ang gamitin natin. Ito, yan. Mula dito sa crossover, yung naka two-way lang kasi dito, kaya gamitan natin yan ng high lang tayo gagamit. Channel 1 papuntang left. Ito, papuntang left ng Sakura. Ito nga pala, guys, kinunanan ko ito ng effector para hindi masyadong distorted ang sound ng Sakura 735 natin. Direct ito sa amplifier, wala nang effect dyan, mga bass treble, wala na ho. Kaya yan ang settings natin. Kinuhaan ko ng ng connector dyan. Kaya dito na lang tayo sa input left, kasi nasa channel 1 tayo. Sa right output high din, dito rin tayo sa right input ng Sakura. Yan, guys, yan yung connection natin ngayon. Plaster muna natin. Okay, arrange para hindi mabang. Ayan, guys. Ayan, guys, dito tayo sa speaker out. So gagamitan na lang natin ito ng connector. Saka hindi natin masiguro, guys,
gagamit muna tayo ng multi-tester. Set natin ito sa times 1 para ma-check natin ang speaker natin kung gumagana ba. Tingnan mo yung speaker natin dyan. Lagay lang natin ito sa times 1 ang multi-tester natin, ha, para malaman natin na gumagana ang ating mga speakers dyan. Kasi guys, yung kulay puti na ito is nilagay natin sa left channel ng ating amplifier. Speaker natin, ilagay natin yan sa left speakers. Yan, pakinggan yung mabuti kung mayroong audio na lumalabas. Yan, ibig sabihin okay yung speaker. Lagay natin yan sa left channel ng amplifier, ang sa left speaker din ng mid high natin yan. Kaya dito yung black is nasa, kasi mayroon na tayong left, sa right na lang. I-test muna natin para malaman natin na gumagana yung speakers at hindi shorted. Yan. Pag shorted kasi guys yung speaker, hindi yan gumagana, nagde-deflect lang yung pointers natin dito sa ating multi-tester. Pero kung okay siya, hindi na tumutunog yung speaker. Kaya black is under din, nasa right yan. Yan guys, dito naman tayo sa low, sa low natin na speaker. Ito yung wire niya, nakalagay kasi dyan na mono, ibig sabihin yan parallel to. So lagay natin sa channel A yung speakers natin sa left channel. Left speakers natin lagay natin sa channel A. Pero i-test muna natin. Yan guys, nasa multi-tester natin. Yan, mayroong tunog. Okay. Medyo wala pa tayong mga ilagay na natin sa binding post. Wala pa kasi tayong speakon dito na pambili. Ito yung nasa natin sa channel B, yung nasa right speaker natin. Test muna natin kung okay siya. Okay, tumutunog natin yan para hindi kaabala sa ibang mga wires. Kaya guys, yung walang tali, yung walang tali is negative yun. Saka yung may tali sa positive channel B. Ibig sabihin ng channel B yun is right speakers. Kunin natin kaya ito guys pala, yung DIY na power amp natin, kung gusto natin paganahin yan, dito kasi yung switch ng stereo at saka bridge lang itong mode ng DIY na power amplifier natin. Gusto natin mga line, ililink lang natin dito yan sa input A ng ACE-LX20 na power amp. Dahil sa ito ay bridge, yan nakalagay yan sa channel A tsaka may channel B. Yung channel A is nasa positive at saka channel B nasa positive rin, pero negative na speaker ang kanyang pinupuntahan dyan. Yan kasi yung bridge mode ng connection. And guys, ito yung para maka tayo sa sound check tayo. Ayan. Okay guys, ito yung pala yung ating input ng cellphone. Lagay natin dyan sa left. Ito yung left. Right yung red. On natin. Yung power natin.
to. Yan. On muna natin. On. Hanap tayo ng sound check sa gitna. Pull. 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 Pasok natin. Pasok natin. Yan. Dire ka. Flat lang pala yung equalizer natin. Ito yung settings ng ating crossover. Ito lang ang volume ng ating Sakura dito sa high. Wala na kasi volume. Yan na. Sana guys na gustuhan nyo ang video ito. Subscribe tayo, hit natin yung notification bell para sa susunod pa nating mga video ma-notify kayo. Ito lang muna ang ating video ngayon.